dating National Youth Commissioner at Large Lawrence Diestro inirereklamo sa kaso ng pang-aabuso. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Isang babae ang nagsampa ng mga kasong kriminal kabilang ang rape at iba pang anyo ng pang-aabuso laban sa kanyang dating amo at dating commissioner ng National Youth Commission at Large na si Lawrence Anthony Diestro. Sa pahayag ng biktima, naganap ang isa sa mga insidente noong 26 hanggang 27 ng Oktubre taong 2024 kung saan umano'y pinilit siya ng akusado sa kabila ng kanyang malino na pagtutol. Inilahad din na nagrereklamo na siya ay tinakot sa pilitang kinuhaan ng cellphone at dinala sa isang pribadong lugar laban sa kanyang kalooban matapos ang insidente. Sinabi pa ng biktima ng umano'y pang-aabuso ay nagsimula pa noong buwan ng Hulyo taong 2024 at nangyari ng paulit-ulit. Matagal umano siyang nanahimik dahil sa takot ngunit napagpasyahan niyang magsalita at dumulog sa batas matapos umanong mabigo ang mga pagtatangkang ayusin ang usapin ng pribado. Binigyan din na nagrereklamo na malagang managot ang akusado lalo't isa itong dating public servant. Kinumpirma niyang nakapagsampa na siya ng formal na reklamo sa mga kinaukulang ahensya at umaasa sa makatarungang hustisya. Si Lawrence Anthony Diestro ay isang dating opisyal ng gobyerno na nangkulan bilang Commissioner at Large ng National Youth Commission ng Pilipinas. At sa ngayon, sinubukan na ng IFM News Team na kunan ng pahayagan NYC Commissioner at Large at NYC ukol sa nasabing akusasyon na. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.